He let Logan dress her. Just like before. Hindi niya alam kung ano ang gagawin at sasabihin sa binata. Naging marupok na naman siya. Mahina. A single tear slipped through her face. I'm sorry babe. Oh please stop crying, please don't cry. Hindi mapakali ang binata kung paano aaluan ang dalaga. Niyakap niya ito ng mahigpit habang hinahaplos ang likod nito. There he goes again, pinaiyak na naman niya ang dalaga. I really hate you for always making me cry. For always making me a fool. You're such an insufferable man. Pinaghahampas ni Camila ang dibdib ng binata, at doon ibinuhos ang kanyang inis. Right, but please babe. Can you please give me another chance? His voice pleading as he tried to hug her again, subalit mabilis na umiwas ang dalaga. Don't you dare call me your babe again. How can you say that you love me, when in fact you haven't moved on with your ex? She sobbed angrily dahil sa pinagsamang galit, sama ng loob at hinanakit sa binata. And you even have the guts to marry me. Wala ka rin noong mga panahong kailangan kita. Ako lang mag-isa dahil yung taong inaasahan kong kasama ko sa lahat ng bagay, ay iniwan ako at mas pinili ang ex niyang matagal nang wala. Hinayaan ni Logan ang dalaga na ibuhos nito ang lahat ng galit sa kanya, pagkatapos at mahigpit na hinawakan ang dalaga at niyakap ng mahigpit. Please forgive me babe. Marahas na kumawala ang dalaga. Halos mag-apoy ang mga mata sa sobrang galit. No, alam mong ikaw lang ang meron ako ng mga panahong iyon, pero mas pinili mong magsinungaling at saktan ako. And you know what hurts me more? Puno ng pag-aakusa ang mga mata ng dalaga. Hilam na rin sa luha ang buong mukha nito. Pinagsusuntok nito ang dibdib ni Logan. I was not the first choice, bulong ng dalaga. Nanlalata itong napaupo sa kama. Mabuti na lang pala at hindi natuloy ang kasal natin, kasi kung nagkataon magiging asawa mo lang ako sa papel diba? Yun ang sabi mo diba? Na wala akong karapatan. That I was just your toy that time. Hindi totoo yan. Kahit kailan huwag mong pagdudahan ang pagmamahal ko sa'yo, dahil yun ang kaisa-isang bagay na nagpapasaya sa akin. Yun lang ang pinanghawakan ko noong mga panahong gusto ko nang sumuko, dahil sa sobrang sakit. Sakit na ako ang may gawa. Sakit na ako ang may kasalanan. Dahil masama ako. Dahil pasaway ako, pero ang pagmamahal na meron ako sa'yo totoo at nakatatak yan dito, at dito. Sabay turo nito sa tapat ng puso at isip. Umiling ang dalaga. At para siyang mamamatay sa sakit na nasa mga mata nito. Masakit palang maging kaga ang taong matagal nang wala. Na mas pinahahalagahan mo siya, at iniisip mo sa bawat desisyon mo kasi siya ang nauna. Kayo ang nagsimula ng lahat-lahat ng meron ka, at hindi mo magawang pakawalan ang nakaraan ninyo, kahit may iba ka na ngayon. O, baka hindi lang talaga sapat ang ngayon, kasi siya ang pamantayan mo ng lahat. Tapos sasabihin mong mahal mo pa rin ako. Naglolokohan ba tayo Logan? Mapanuyang akusa ng dalaga. Mahal kita, sigurado ako roon. Alam ko kasalanan ko ang lahat. Nagkamali ako pero hindi ibig sabihin noon na mahal ko pa siya. Nagi-guilty lang siguro ako, kasi nangako ako noon na kaming dalawa ang panghabang buhay. Ngunit hindi ko inaasahan na darating ka sa buhay ko. Nagugustuhin kong mangarap ulit na magkaroon ng buo at masayang pamilya, paliwanag ni Logan. I won't justify my wrongdoings. Gusto ko lang sabihin sa'yo kung ano ang nararamdaman, at iniisip ko ng mga panahong iyon. I've messed up my life because of what I did, kaya hindi ako titigil hanggat hindi mo ako napapatawad. Gagawin ko ang lahat mapatawad mo lang ako. There was so much pain and agony in his voice. Ano ba ang pwede niyang gawin, at sabihin sa dalaga, upang mabura ang sakit na dulot niya dito? He swallowed a lump in his throat. I'm sorry babe, but I love you so much that I'm not giving up on you. Bahagyang inilayo ni Camila ang sarili kay Logan. You know I love you. Hindi ko na itatanggi subalit hindi ko maipapangako na babalik ulit tayo sa dati. Ang importante sa akin ngayon, ay ang kapakanan ng anak ko. Lihim na napangiti ang binata. Nanatili itong nakatitig sa dalaga. Wanting to be sure that everything is real. Na ang sinasabi ng dalaga ay totoo. Na mahal pa rin siya nito. He can almost hear the beating of his heart, dahil sa sinabi ng dalaga.
Hinayaan ng dalaga na yakapin siya ng binata, at hinayaan ang sarili na lumaya sa sakit mula sa nakaraan nila ni Logan. She wants them to face a new day with hope and love. For Zaki nga lang ba? Naputol ang pagmumuni-muni ng dalaga ng mahihinang katok. She knew it was Zaki. Come on in baby. Tawag niya rito. Bahagya pa niyang naitulak ang binata, dahilan upang maningkit ang mata nito sa kanya. Sinaman niya ito ng tingin. Animo maamong tupa ang damuho, at kaagad na lumapit kay Zaki, anong gusto ng aming baby? Hinalik-halikan pa ni Logan ang pisngi ni Zaki, dahilan upang makiliti at humadjakik ang bata. Dito na po ba kayo titira with us? Halata ang kasabikan ng bata nang makasama ang ama nito. Hindi nakasagot si Logan. Tumingin ito sa kanya, nang hihingi ng saklolo. Mom and Dad are supposed to live in the same house, right? Katulad po ng classmate kong si Dwight, palagi magkasama ang daddy at mommy niya. Masaya sila. Bumaba ito sa pagkakabuhat ni Logan at lumapit sa kanya. Can Dad stay with us, mommy? I had already asked Lolo and he said yes. His son's eyes were pleading, and she wouldn't want to be the cause of her son's sadness. Mamaya ka lang daddy. Ipinagkanulo mo ako sa damuhong ito. Sigaw ng isip ng dalaga. Binalingan niya ang anak. Inaantay pa rin ito ang kanyang kasagutan. Kung saan ka masaya baby. Okay lang kay mommy, sagot niya dito bago hinalikan ang magkabilang pisngi nito. Buhat ni Logan si Zaki habang pababa sila ng hagdan, habang ang isa nitong kamay at nakapaikot sa kanyang baywang. Pilit niyang tinatanggal iyon ngunit animo bakal ang kamay nito. Hinalikan siya nito sa may tainga bago ulong, ang sarap mo pa rin babe. Abot tainga ang ngiti ng lalaki. Logan, sigaw niya nang dilaan nito ang kanyang tainga. Nagpatiuna siyang bumaba upang pagtakpan ang kakaibang init na binubuhay na naman nito. Hindi siya makapag-isip ng matino, kapag nasa tabi niya ito. Besides they just finished making love a few minutes ago. Hindi pa man nakakabawi ng lakas ang kanyang katawan, ngunit heto at nilalandi na agad siya. Hindi pa rin nawawala ang kamanyakan Babe, hiyaw nito. Mapaglaro ang ngiti sa mga labi nito. Lalo tuloy uminit ang kanyang ulo. Halatang pinagtutulungan siya ng mga ito. Nakisali pa ang kanyang ama. Marahas na napalingon ang matanda sa kanya ng padirag. Siyang dumaan sa harapan nito. Are you okay princess? Tanong ng kanyang daddy. Are you really asking me that? Pagkatapos mo akong ibugaw sa ama ng anak ko, mas kinakampihan mo siya kaysa sa akin Maktol niya sa ama bago umupo sa tabi nito at niyapos ito. Dinag sa buong kabahayan ng halakhak ng kanyang ama. Lalo tuloy siyang nakaramdaman ng inis. Really dad? Pinagtatawanan mo ang ganito kaseryosong bagay. Bahagya niyang itinulak ang ama upang magpantay ang mukha nila, subalit kinabig siya ng ama at niyakap ulit. You are my princess, my happiness, at lahat ng ginagawa ko ay para sa'yo. Tandaan mo yan, you've been through a lot kaya dapat pagbigyan mo naman ang sarili mo na maging masaya. Let go of the past and be happy. At hindi naman kita ibubugaw kay Logan kung alam kong sasaktan ka lang niya ulit. And I admire him for being brave, for standing his grounds on you and Zaki. Yakap-yakap siya ng ama at hinaplos ang kanyang likod. That's what she loves about her father. He knew when she needs him the most. Yakap pa lang nito sapat para sabihin sa kanyang magiging maayos din ang lahat. Tama nga naman, huwag mo munang problemahin ang mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Nakakapagod din ang magkimkim ng galit at sama ng loob, lalo na at kung mahal mo rin naman ang taong iyon. She sighed heavily at sumandal sa sofa katabi ng kanyang ama. Masuyo niyang tinitingnan ang kanyang mag-ama na nagkukulitan. Hindi na niya namalaya na namamalisbos na ang kanyang mga luha, at napagtanto niyang kailangan niyang magpakumbaba. Just hearing Zaki laughter and the happiness on his face she just realized something. That she'd be willing to forgive and forget. Sana nga ganun lang kadali ang lahat, sa isip niya. Dad, ano na pala ang mangyayari kay Sheila ngayon? Kita niya ang lungkot sa mukha nito. Ginagap nito ang kanyang kamay at marahang pinisil iyon. Masakit ang mga nangyari dahil parang anak na ang turing ko sa kanya, ngunit kailangan niyang pagbayaran ang lahat. Kailangan niyang panagutan ang consequences ng ginawa niya.
Wala na akong magagawa, dahil mas pinili niyang gumawa ng masama, tugon ng ama. Hindi na siya umimik pa dahil alam niyang may punto ang ama. Kailangan nitong managot sa batas. Katulad nga ng sinabi ng daddy niya, pinatunayan ni Logan ang pagmamahal nito sa kanila sa pagdaan ng mga araw. She couldn't be happier than this. At sana magtuloy-tuloy na ang mga magagandang nangyayari sa ngayon. Nakangiti si Logan habang bitbit ang tray ng inihanda niyang agahan. Para kay Logan, magaan ang pakiramdam niya dahil nasa ayos lahat ng mga plano niya. Nang makapasok sa kwarto nila, nabungaran niya itong nakasandal sa headboard ng kama. Her face looked so fresh at pakiramdam niya, nagliwanag ang buong kwarto dahil dito. "Good morning babe," he whispered bago hinalikan ito sa noo. "I made breakfast for us." Nagunat muna ito bago tiningnan ang dala niya. Fried rice, bacon, eggs at fresh squeezed orange juice. Sinalinan niya ang baso ng dalaga at nagsimula silang kumain. Si Zaki, maya-maya ay tanong ni Camila. Maagang sinundo ni na Zylan. Sobrang miss na raw ng mommy kaya hiniram muna. Sumama na rin ang dad mo. Alam mo namang hindi mapaghiwalay ang dalawang iyon. So what are we doing today? Sabi mo may importante tayong gagawin ngayong araw, kaya hindi tayo pumasok ng opisina, kunot noong tanong ng dalaga. Napangiti si Logan. Don't worry, you'll be very happy today. I'm going to give you the surprise of your life. Okay babe. Hindi kumbinsido si Camila sa sinabi ni Logan. She knows something's been off these past days. Ngayon lang niya napansin, pero hindi pala niya gaanong nakikita ang daddy niya sa bahay. Minsan pati si Zaki, hindi lang niya gaanong napagtuunan ng pansin iyon. Wala siyang ganang lumabas subalit mapilit si Logan. She took a quick shower, at hindi na nag-abalang mag-makeup pa. Habang nagbibihis ay prenteng nakaupo sa kama si Logan, at pinagmamasdan siya. Naging ugali na nito ang panuurin siya habang nagbibihis. Tama yan, hindi mo na kailangang maglagay ng kung anong kolorete sa mukha, maganda ka na sa aking paningin, at sa kahit saang anggulo pa. May ngiti sa labi ni Logan nang sabihin iyon, bagaman puno ng pananabik ang mga mata nito. Saan ba kasi tayo pupunta? Kanina pa niya kinukulit ito, ngunit tanging ngiti at tangulang ang sagot nito. Huwag kang ngukulit Camila. Dinaig mo pa si Zaki sa kakulitan eh. Namilog ang mga mata ni Camila. Sinisigawan mo ba ako ha? Tumawa ang binata at pinupog siya ng halik. Bakit naman kita sisigawan? Sa takot ko lang sa'yo eh. I told you before na may surprise ako sa'yo, at dadalhin kita doon kapag okay na diba? Ikinulong nito sa mga palad ang mukha ni Camila. I love you so much. And I'd be willing to do everything that will make you happy. This is my second chance. Our chance to be happy again. And I promise to love you until my last breath. Panipig. Natutap niya ang bibig dahil sa pinipigil na iyak. He had already proved his worth. And she knew how sorry he was for hurting her. She looked in his eyes, at nakita niya ang ilang butil ng luha na pilit nitong itinatago. Logan, she said above a whisper. Napabuga ito ng hangin, bago walang babalang sinakop ang kanyang mga labi. Halos mapugto ang hininga niya sa klase ng halik nito. Habol niya ang kanyang hininga ng pakawalan ni Logan. Halos magkadikit na ang kanilang mga mukha dahil sa lapit nito. I love you and you can't begin to know how my heart, mind, and soul yearns for you. I'm sorry na nga eh. Bakit parang inis ka pa sa akin? Ikaw na nga itong may kasalanan. Nagpatiuna siyang lumakad papunta sa sasakyan nito. Kaagad namang sumunod si Logan at pinagbuksan siya ng pinto. Kakaiba ang ngiti nito. Kilala ko yang ngiti na yan Logan. Saan ba kasi talaga tayo pupunta? Ito rin ang nagkabit ng kanyang seatbelt, bago pinaandar ang sasakyan. We're going south today. Naroon ang sorpresa ko sa'yo. Bahagya itong lumingon sa kanya. Anlayo naman. Nakakapagod, reklamo niya sa binata. Matulog ka na lang muna. I'll wake you up when we get there, he smiled at her. She couldn't contain her happiness as she sees through his eyes how he loved her. Hindi na siya nakipagtalo rito, at talaga namang inaantok na ulit siya. Napapansin niya lately na madalas ang pagiging antukin niya. Nakatingin siya sa labas ng bintana, at nakatitig sa mga nadaraanang lugar.
Hindi niya mapigil ang maalala ang nakaraan. Madaming beses din niyang nadaanan ang lugar na iyon. Wala gaanong pinagbago maliban sa ilang mga establishmentong nakatayo sa dating mga bakanteng lote. Hindi na niya namalayan na nakatulog na pala siya sa biyahe. Nagising na lang siya sa mahinang tapik ni Logan sa kanyang pisngi. Bahagya siya naginat ng katawan dahil sa pangangawit. Nalinggo na niya si Logan na parang timang sa pagkakangiti, at titig na titig sa kanya. Bakit ba? Mukha ka na namang timang dyan ah. Sikmat niya dito. Bahagya din niyang inayos ang damit, at lumanggali nga sa paligid. Nasaan na ba tayo? Nasa Batangas na tayo, pero wala pa sa mismong surprise ko sa'yo. Kakain lang tayo sandali. Nalalayan siya nitong bumaba ng sasakyan. Nakita niya pumasok sila sa isang restaurant na nagsiserve ng bulalo, at para bang nagtubig ang kanyang mga bagang. Iginiya siya ni Logan sa isang bakanteng mesa, at inilalayang umupo. Hindi niya mapigil ang mena sa mga waitress roon, na halata ang pakikipag-flirt kay Logan. Isa sa mga ito ang lumapit sa kanila. Bahagya pang inayos ng hitad ang suot nitong damit, na halos kita na ang kaluluwa. "What's your order ma'am, sir?" Tanong nito sa kanila, subalit hindi man lang siya tinapunan ng tingin, at kay Logan lang nakatuon ang mga mata nito. Tumingin muna si Logan sa kanya bago sumagot. "Anong gusto mo babe?" "Ikaw," sagot niyang may kasamang landi. "What did you say?" Halos lumuwa ang mata nito dahil sa sinabi niya. "I mean, ikaw. Ikaw na ang bahala ng kakainin natin." In-emphasize niya talaga ang salitang kain, kaya lalong hindi mapakali si Logan sa kinauupuan nito. Sinabi nito sa waitress ang order nila. Isang kapulyahan ang naisip niyang gawin sa binata. Tinanggal niya ang isa niyang sandals, at may ginawang kalukuhan kay Logan sa ilalim ng mesa. Kaagad na napaigtad ang binata sa kanyang ginawa. "Okay lang kayo sir?" Takang tanong ng waitress nang makita ang pamumulan ng mukha ni Logan. Animo hindi rin ito makahinga ng maayos. "I'm alright," abot ang hiningang sagot nito. Matiim ang mga titig nito at puno ng pagnanasa. Nagbabadya ng panganib. "Okay sir. I'll just take your order." Palam ng waitress, subalit hindi man lang nito tinapunan ng tingin ni Logan, at nanatiling nakapako ang mga mata sa kanya. "You'll pay for that babe. Hindi mo alam kung ano ang kinanti mo. Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo." Mapanukso ang mga titig nito. Dumukwang sa mesa nila ang binata at pabulong na nagsalita. "Wait till we finish our food and you'll be punished inside the car." Hindi niya mapigil ang ma-excite sa gagawin ni Logan. Panay ang tukso nito sa kanya, habang kumakain sila, subalit hindi niya ito pinapansin lalo na at napakasarap ng bulalo na kinain nila. Hopefully makabalik ulit siya dito. Walang kamalay-malay ang dalaga sa inihanda niyang surprise para dito. Ilang minuto na rin sila nakaalis sa restaurant na kinainan nila and he suddenly felt warmth nang makitang nakatingin ang dalaga sa kanya. No one had ever looked at him that way. Maingat niyang itinabi ang sasakyan pagkapasok sa isang private resort. He was looking at her like she was the most precious thing he'd ever seen. Instantly his arms wound around her waist as he started kissing her. Kinabig niya ang dalaga, hanggang sa nakaupo na ito sa kanyang kandungan. Both their body was trembling with raging fire. Every stroke of his lips and hand said all her senses reel. A groan escaped him when Camila started dancing herself. Napatingala at napaliyad naman si Camila, nang patuloy siya sa pagmasahe dito. Hindi na nagdalawang isip ang dalaga. Ito na ang naghubad ng saplot nito, habang hinihila ang sariling pantalon. Bawat galaw ay may pagmamadali. They kissed and touched each other intensively. Slowly he eased his way into her. She was warm at halos ikabaliw niya ang dahan-dahan pagsayaw sa kanya. Hindi niya mapigil ang padaanan ng halik ang leeg nito. He held her on the waist and guided her for the rhythm they were about to embody. He couldn't get enough of her, so he started to working deeper, wanting to possess each and every part of her. He worked and giving her everything that he got. Both of them cried with happiness. Habol nila pareho ang hininga. "Kung alam ko lang na magiging ganito ka-hyper, noon pa sana kita pinakain ng bulalo," bulong ni Logan. Tinampol niya ang likod nito. Humigpit naman ang yakap ni Logan sa kanya. "I love you babe." Napangiti siya.
I love you too, Grant. She felt him stilled. Alam niyang nagulat niya ang binata dahil sa naging sagot niya. Palagi nitong sinasabi at ipinararamdam sa kanya, kung gaano siya nito kamahal, at nagpapasalamat siya sa Diyos na hindi ito sumuko sa kanya. Araw-araw itong humihingi ng tawad, at hindi nito nakakalimutang iparamdam sa kanilang dalawa ni Zaki, kung gaano ito kasaya na magkakasama sila. Hatid sundo siya nito palagi sa trabaho, at asikasong-asikaso pati si Zaki. Palagi siyang nasusurpresa sa mga maliliit na mga bagay na ginagawa nito, at hindi niya lubos maisip na darating ang araw na susuyuan siya ng isang Grant. Natawa siya nang makita ang itsura nito. Halos hindi ito humihinga, at halata ang gulat sa mukha nito. Marahan niya itong hinampas sa braso, para kunin ang atensyon nito. Bigla siyang niyakap nito ng mahigpit, at naramdaman niya ang mainit na likido sa may leeg niya. He's crying.